Okay, magandang araw mga kabayan. DLTV Terminal, Pasay City. So, mahuli na kita. Balik sa Samar. Tardara ko. Bike. So ayan, nabigyan tayo ng sticker saka another receipt. Sticker para guys, biyahe ng Giwan, Murungga. So, ayan guys, on board na po tayo sa bus seat number 32 ang sa atin. Alaon na Jess, stop over Camarines Norte, Pamplona. Okay, 5 o'clock in the morning, nakarating dito sa Matnog Terminal. Okay, makata tayo. Lahat ng mga waray dito talaga dadaan sa ferry boat. Yes, yes, sana. Waray! Aray! Yun. Attendance in case the ship is in trouble. Right here. Breakfast. Noodles. 50 pesos na, 50 pesos na ang presyo. Dati 35 lang yan. Ngayon, Mahal na siya. 50 na. Siyempre, nag-inflation na tayo. Karoon talaga. 50 pesos. Nalarga na ang ferry boat from Matnog Port going to
Northern Samar. Bro, Yes. Wala naman. Kaya, oh, Masuk niya guys. Kita. bro. Yes. Wala naman. Okay. Okay. Ayan, mga diver sa Allen, Northern Samar. Allen Port. Landing na sa Samar. Oh, okay. Shout out. Lagyan boss. Ingat. Okay, ang Samar Mauran. So, ayan, nakarating tayo ng Allen, Northern Samar ng maulan. Okay. This is Waray TV. Subscribe. Oh, ayan, ang McDo ng Katarman. Lagi ako dyan pag pupunta ako ng Katarman. So ayan, nakarating ng terminal ng Katarman. Alas 10:37 ng umaga. Okay. So ayan, akyata na naman ng mga vendors. Uy, nakita ko naman mga body ko rito ah. Harap pa body, alam mo na. Alam mo na, maray budget. Hello guys. Oh, ayan oh. Guys, hello. Hello. Nakakunin na, naka-live din ya, naka-vlog din Tagpira yan. man eh. Nag-gis na. Ano daw? Sir, hindi mo na ako sir. Ano yung Isas kay, maray gad, nangutan na lang ha. sa kublog kami yan? Ano na, maray gad, maray ito. Sir, 100 yan na. Hello guys. 35 bin eh. Oh, Ba, 35 ko no. Shout out kan Juan. Kan Jima. Ay, kan pala kan yun eh. Chips. Alisa. Oh, ayan oh. Okay, sa'yo na, sukli. ako na. Oo. Salamat. Okay. Chips. Okay. Sleep muna tayo for a while. Nag-aberya ang makina dito sa Barangay Bugko, Mondragon, Northern Samar. Uwi na
Alas 12:28 nakarating ng Rawis kay Nawakayan sa Bugko, Mondragon. Okay, Rawis Terminal. Okay. Rawis Terminal na. Rawis Terminal. Okay, thank you. Right.